Eto na nga mga Repa Pips, ang finished product natin Repa. Pakinggan nyo na lang. Pakita ko sa inyo kung anong ginawa mga Repa Pips. Let's go! Hindi na ako nag-abala Repa Pips na mag-video pa sa ibang parte dahil alam ko rin naman wala kayong pakialam. Basta ipapakita ko lang sa inyo kung ano yung mga papalitan ko. So Repa Pips, tingnan nyo dito, ayan, yung play ng connecting rod Repa ay masyado nang malaki ang side play niya. Malamang sa malamang at malamang talaga may tama na ang kanyang connecting rod bearing. So yan ang ating kakalasin Repa. Paghihiwalayin natin yung makinang yan. Ang video ito Repa ay talaga namang walang kwenta. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung makina. Dito sa kanang bahagi Repa Pips ay tinanggal na yung pump. Yan, ito yung oil pump. Yan, tanggal na. At ito naman ang magneto Repa Pips. Binunot na rin. Syempre kailangan bunutin yan eh. Siyempre pa Repa Pips, papakita ko sa inyo ang itsura ng kanyang crankcase. Dito sa kanyang CVT Repa Pips, ayan, pinagbabaklas na namin yan. Wala nang natira dahil kailangan talagang tanggalin yan para maghiwalay itong makina. Dahil kailangan nating ipadala sa machine shop ang connecting rod na yan. Ang crankshaft pala. Sa puntong ito Repa Pips, magkahiwalay na ang dalawang pisngi ng makina. At dito naman sa part na to Repa, ito na yung punto na kung saan mapapangiwi ka ng bahagya dahil may katigasan to. Meron dapat ditong ginagamit na tools Repa para ito ay mabunot. Subalit masipag tong dalawang to kaya dinala na lang sa pukpok. Sige, banat. Alright. Malamang may mga negative comment na naman ako matanggap dahil sa pagkakapukpok na ito. Pinapakita ko lang dito Repa Pips na talaga naman pwede nating ilabas yan kahit pukpukin natin at hindi tayo gumamit ng special tools. Hindi lahat kasi ng nanonood ay may special tools. Matatanggal din yan, di ba? Kaya naman eh. Lakas eh. Ayun mga gas daw. Ayun gas. Mas rinig yan pag wala yung electric. At balik tayo sa pagdadab Repa. Andito na ang kanyang crankshaft Repa Pips. Ito ay pinalitan na yung kanyang bearing, yan, Conrad bearing. Ayan, ganda na ng play. Tsaka yung side bearing na dalawa, pinalitan na rin. Bago na rin yan Repa Pips. Ayan, kung mapapansin nyo Repa, hindi na siya ganun kalaki yung kanyang kalug ng side, yung side to side play niya. Ayan, napakaliit na lang. Normal kasi na may play yan Repa para makaikot na maayos. Hindi pwede yung sobrang laki ng play. Okay. Nagkalat na Repa Pips ang kanyang pyesa. Ang tanong na lang Repa, makauwi pa kaya ang ating Repa Pips na nagpabiak ng makina? Dahil bukas kailangan niya ang motor na ito. Mukhang mag-o-OT tayo dito. Sa puntong ito mga Repa Pips, gagamitan na natin siya ng special tools. Ang tools na ginagamit natin ngayon ay installer. Pihit pa kanan para umangat ang crankshaft.
Ganyan. Hindi kasi natin pwedeng pukpukin ang kabilang side repa dahil masisira ang pagkaka-align ng dalawang weights ng crankshaft. So dito kailangan natin ng installer repa. Hindi na uubra yung papukpuk-pukpuk lang. Alright? Alright. At hindi pa matanggal ni Dennis. Tanggalin mo na. Dahil hindi nakuhanan ang huling video, inulit namin repa para mas mahaba ang exposure ni Dennis dito sa videong to. Ayan, tanggalin mo na. Okay. Game po tayo nung nag-roll na tayo eh. At eto na nga mga repa pips, nabuo na. Magkasaklob na ang dalawang pisngi ng makina at tingnan nyo naman repa, smooth na smooth ang ikot, magandang pagkakalapat. Maraming salamat sa machine shop na yon. Dahil walang discount, hindi lalabas ang inyong logo dito sa vlog na to. Ayan, pakita ko sa inyo yung play repa. Ayan o. Napakaliit lang ng play. Napakaganda ng pagkakalapat ng machine shop na yon. Thumbs up sa'yo. At eto na nga mga repa pips, ang finished product. Pakinggan nyo na lang. Ayos na. Ayos na.